dayo kami subong sa no sa Rizal Lapos. May upod kami subong. Bago namon si Kurt Ivan, di Black Salmon, kampang subong. Sakit sila sa Rizal Lapos. Kaya makalotary na kami sa, no, sa Rizal Lapos. Salamat kay sir, no, sa pag-invite niyo sa aton dire. Salamat kay SQ Chairman. Ano yun sir? Sir, salamat sa ikala 29 namo niya pagdayo sa barangay. Bali, dako naman ini nga pribilehiyo para sa amo, no. Salamat din sa talang mga barangay officials dire. Thank you. Para mga player nila mga pero kabay pa nga nakayat ang ilang player dire kay medyo kitid rin ang ang ilang court. Gambay lang dito siya ng court nila. Pero kaluyan nga nakayat sila.